Miss niya. Can you try? Dili ka pina. Yeah, ha? Good morning everyone! Welcome to my vlog! Welcome to my channel. So now, i-unbox ko yung bigay sa amin ng i-unbox, mag-unbox ng items. I-unbox ko ng Diwali Sweets na natanggap namin from our company, Home Center. So titignan natin kung anong mga nasa loob nito. Mga different kinds of foods. So, i-check na po natin siya. Ay! Sabog-sabog! Kasi dahil yan sa turbulence, pasensya na po. So this one, hindi ko alam kung ano to. Feeling ko sushi ba to? Is this sushi? May sushi bang sweet? So try natin i-taste. Oh! Ano ba to? Ano to? Oy, Dharma! Ano mo kasi Dharma? Kunin mo nga siya. Attitude. Ano siya sushi na hindi ko alam na ano. Iba naman tayo. Hindi ko alam kung ano to. This one? I think this is nice. Yeah, that's fine. This one. Is this pastillas? Hantay ko muna kasi baka yung mukha ko masisira po natin sa camera. Ay, sarap! Ano kaya ito? Tikman mo nga. Ang sarap din, pero hindi ko alam kung ang pangalan nito. What's this? Milk? What's the name of the milk? Anlin? Next one is ano to? Uy, ampaw? Uy, dried rice? Empanada. Ha? Donut? Is this donut? Ha? Ah, this is garlic donut. Sorry, kasi Gaga pistachio yan. Ha? Pistachio. ha? Ah, munchkin. Pistachio? What's this? Let's try this. Tamis niya. Can you try? Dili ka pina. Yeah, ha? Ang tamis. Tamis. Sintamis ng wine, sintatap ng sunshine. Sabagay, kaya sweet, di ba? The next one Ito is yung may aluminum. lumpia. Ah, ito yung may aluminum foil. Ano kaya ito? Ano ito, uy? Aluminum foil ba ito? Hindi. Ay, sushi again. Paano ba ito? Diretso Huwag mo ba? tanggalin gaga. Ha? Hindi, kasi baka ngipin ko masira. Sira na nga ito. Sarap. Puro ko lang lahat pinagatan. Hindi ko naman nag-ubos. How about this? Ah, siupaw. I think this is siupaw, right? Siupaw ba to? Shumay. Shumay. Siupa, ano? Shumay. Siupaw. Ano isa? Sumay. Sagot na. Hindi ko maubo. Hirap na kasi yung ngipin ko. Parang... Wow! Sagot na yan? May buhok! Try na yung siupaw. I think masarap to. Shumay. Shumay yan. Wala maliit siupaw, lang. pastillas or ano. Hindi, I don't know. I have to speak English because we have foreign languages here, so I have to speak English because you know my boyfriend is there. Ang sarap Eh, nga. pakita ka ba yung boyfriend mo? Oo, yung Si last Ako. guy. Uy, kasi baka ma-award. Masarap, parang siyang pastillas na alam mo yun.
Lahat ginagat na. Hindi, akin naman to. Okay na. Ay, may isa pa dito. Pastillas. Ano May to? pastillas. Ano to, eh? Pastillas Yung may ano din, may aluminum foil. Yan masarap. Is this? Ano ba to? Shanghai. Ano to, eh? Pero, Crab stick. ano ba sa akin? Ang sarap pa rin. Sobrang bigat mo. Ayan, Ano to? Ano to? Yung ano, What is this? empanada. Di, oy, ano to? Ano to? Bola-bola na nayupi. Oh, sarap. Ay, masarap. I like this. What's the name of this, ate? This one? It's like donut. Ha? Parang sa Pilipino. Ah, donut. Ah, yes, donut. Otak may otak. Donut daw. Donut. Do not eat. Do not eat, do not run, do not... Basta lahat ng donut, ito yun. Tsaka ito, what is this? Ito yung sa ano, yung sa Chowking. Ano yung sa Chowking? Buchi. Mochi ba? Buchi. Ay, okay. Sarap. Sarap yan. Sarap, sarap talaga. Ay! Ay! Hala! Mga bawal magkalat. Muto, sorry. The next one is ito yung pinaka the best. Ito yun. So, kainin natin siya basta mamimigay tayo. Anong tawag dyan? Ang pangalan nito, ano? Pistachio? Ah, pistachio. So, kainin natin siya. Kasi sa Bisaya kasi ang naalala lang namin, mani. So, hindi namin alam ang pangalan nito. So, buksan natin. Buksan mo nga dahil kasi hindi ako makaano. I can't open. Ayan ha. Maagang maaga. Mas masarap talaga to. Kain yung balat niyan, gan. Kakain mo balat ito? Oo. Yan nga yung crunchy. Ka? Bayo, ha? Hindi mo kinakain itong balat. Pipahiya pa talaga ako sa mga ano ha. Hindi naman nakakain ba yun? Ha? Ay, pag sosi pa bubukas. Dapat ganito. Ouch, I can't open. Pero ganun lang. Wala namang guidelines kung paano mo siya buksan. Basta as long as makain mo siya, tsaka nasarapan ka siya. Alam mo yun? So yun lang po sa ngayon. Meron pa almond. Ah, ito yung almond. My God. Meron ka yan, di ba? Meron ako niyan. Pero Almorana. almoranas yun, di almoraga. Ang ganda ng background music mo. Ay ha. Sagot lang. Nabuksan. Tagang. Let him sample. Ayan ha. Baka malaglag ko rin. Aray, ang hirap. Ang hirap pag yung artista ha. Wow! Artista. Ang social ng lagayan, ha? Kaya nga, go. Ano ba to? Direct na kainin ko? Babalatan. Ha? Babalatan. Ano ba? Wow! Just sweet. Maalat siya. Ah, ano to? Contrast sa mga sweet. So, kailangan may maalat. Maalat ka? Ano to? Contrast to mas sweet. Kailangan may maalat. Hindi naman kasi lahat ng ano eh. Kahit mag-asawa, hindi naman laging sweet. Dapat may maalat-alat din tayong nakakain. Moment. Ayan ha. Tip ko na yan. Baka yung iba dyan, lagi na lang sweet. Ang ganda ng background ko dahil. Hindi kailangan i-edit yan. And that's all. Kasi nga, Ano ba? kasi nga, Diwali, kaya... Kaya Diwali, okay lang. Thank you so much and
once again, Happy Diwali to all. And That's all. that's all. Thank you for watching, and please don't forget to subscribe my channel, Angry Bags, and don't forget to hit the button bell so that you'll keep on update. You will be updated for my new vlog and video. Sorry sa English kasi kailangan ko pang mag-review sa ano yun? Anong tawag doon? Yung sa English grammar ba? Punta Canada, ano yun yung exam? IELTS ba yun? O basta yun yun. Huwag yun ang alahanin yun. Basta ito na yun. Thank you so much. Happy Diwali. Bye-bye. Oh, it's nice. Oh, thank you so much.